Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Iba't ibang ugali at gawin sa may gitnang lungsod umuwi. Ang mga pinipigil ay ang pagwawagin. Isang yaman sa inyo ay sa bulaklak, magsilak ka.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Panti, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang lahat ng mga likha sa pangangalaga sa mga halaman. Bago natin simulan ang ating aralin, nais ko munang siguruhin na naaalala pa ninyo ang inyong napag-aralan noong nakaraang linggo kasama si Madam Laarni Baribad. Ito ay tungkol sa pagkalinga sa mga hayop na ligaw at endangered. Sige nga, i-type ninyo ang tama kung ang isinasaad na pahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang mga hayop na ligaw at endangered at salitang mali naman kung hindi. Ibahagi ang kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga ligaw na hayop at endangered animals. Ibahagi ang kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga ligaw na hayop at endangered animals. Magaling kung ang sagot mo ay tama. Baliwalain ang kampanya tungkol sa pagtatanim ng mga puno na pinagsisilungan ng mga hayop. Baliwalain ang kampanya tungkol sa pagtatanim ng mga puno na pinagsisilungan ng mga hayop. Ang sagot ay mali. Nararapat lamang na makilahok tayo lalo na sa pagtatanim ng mga puno. Isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang panggigipit sa mga endangered animals. Isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang panggigipit sa mga endangered animals. Kung ang sagot mo ay tama, magaling at mahusay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay
na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kung kayo ay handa na, i-click ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat upang ibigay na sa inyo ang mga impormasyong isa sa isip, isa sa puso at isa sa gawa ninyo upang kayo mismo ay maging tagapangalaga ng mga halaman, lalo na ang ating mga nasa kapaligiran. Kung kayo ang papipiliin, saan ninyo mas nais manirahan? A or B? Sa lugar kung saan konti ang halaman o sa lugar na napapaligiran ng iba't ibang uri ng halaman? Maaari ninyong ibahagi ang inyong sagot sa pamamagitan ng pagkokomento sa ating comment section. Tinanong ko rin ang mga mag-aaral sa Paniki North Central Elementary School tungkol dito at nais kong ibahagi ang ilan sa kanilang mga sagot. Makinig ng mabuti at kung may pagkakataon na pareho ang iyong sagot sa aking mga babanggitin, i-type lang ang yes sa ating comment section. Ayon kay Aldrich, mas pipiliin niya ang lugar na maraming halaman sapagkat maganda sa paningin at presko ang hangin. Sabi naman ni JN, mas nais din niyang tumira sa lugar na may halaman dahil dito ay mayroong sariwang hangin at mas presko sa pakiramdam. Ayon naman kay Sven, sa lugar na maraming halaman niya nais manirahan dahil maganda itong tingnan, mabango ang kapaligiran, at kung ikaw ay may sakit, maaari kang makakuha ng mga herbal na gamot. Natitiyak ko na gaya ni na Aldrich, JN at Sven, mas pinipili nyo rin na manirahan sa lugar na maraming halaman. At dahil dyan, ako ay natutuwa sapagkat nalalaman ko na alam ninyo ang kahalagahan ng mga halaman na regalo sa atin ng Poong May Kapal. Mayroon ka bang mga halaman sa inyong bakuran? Paano mo sila pinahahalagahan? Sa paanong paraan mo ipinapakita ang iyong pag-aalaga or pagpapahalaga sa kanila? Tayo ay biniyayaan ng Poong May Kapal ng ating mga pangangailangan, gaya ng mga ilog, ukirin, mga hayop, at maging mga halaman. Ang mga halaman ay nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan bilang tao. Ang pangangalaga ng mga halaman ay isang magandang gawain. Inuulit ko, ang pangangalaga ng mga halaman ay isang magandang gawain, lalo nating mga Pilipino. I-type nga ang yes na yes kung sang-ayon ka dito. Tunay nga naman na naipakikita ang magandang gawain ito, lalo pa at usong-uso ang pagiging plantitos at plantitas. Sa pamamagitan din ng ating pagpapahalaga sa mga halaman, na ipakikita rin natin ang ating pagmamahal sa Diyos, sapagkat kabilang ito sa kanyang mga nilikha. Sa puntong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang kwentong aking nabasa sa learner's material sa edukasyon sa pagpapakatao na pinamagatang Tayo na sa Halamanan. Maaari ba ninyong i-click ang like sign na siyang magbibigay sa akin ng hudyat na kayo ay handa ng makinig? Hayan at handang-handa na nga kayo. Tandaan na sa pagtatapos ng pagbabasa ko ng kwento ay may mga katanungan ako at huwag na huwag kayong mag-aatubili na sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment section sa lahat ng nanonood sa FB live stream.
Tayo na sa halamanan. Nag-uusap ang magkaibigang TJ at Maan. Tayo na sa halamanan. Tingnan natin ang mga tanim. Wika ni TJ. Dadalhin ko na ang pandilig. Wika naman ni Maan. Huwag mo nang dalhin iyan dahil umulan naman kagabi. Sabi ni TJ. Sige, magdadala na lang ako ng kalaykay. Dadalhin ko naman ang asarol. Nang nasa halamanan na sina TJ at Maan, ganito ang kanilang usapan. Tingnan mo ang mga halaman, Maan. Marami na silang bulaklak ngayon. Kay ganda nga nilang pagmasdan. Bakit kaya may bulaklak na ang mga halaman? Tanong ni Maan. Dinilig kasi ng ulan ng mga halaman. Gusto ng mga halaman ang ulan, pati na araw. Tiningnan naman ni TJ at Maan ang mga tanim nilang gulay. Malalaki na rin ang ating mga tanim na gulay. Mamumunga na ang mga ito. Wika ni TJ. Nakita ni Maan ang mga damong nakapaligid sa mga gulay. Ating linisin ang halamanan. Maraming damo sa mga gulay. May uod pa ang mga petsay. Marami rin ang nakakalat na bato. Wika ni Maan. Kinuha nilang dalawa ang asarol at kalaykay. Inalis nila ang mga damo at bato. Inalisan din nila ng uod ang mga gulay. Masama sa tanim ang mga ito. Kanilang binungkal ang lupa ng mga tanim upang lalong tumaba ito. Malinis na ang halamanan. Wala na ang kanilang mga kaaway. Wika ni Maan. Pagkatapos ay umalis na ang magkaibigang TJ at Maan. Ano kaya ang pakiramdam ng dalawa sa pag-aalaga ng mga halaman? I-comment nga ang iyong sagot sa ating comment section. Alam kong kayo ay nakinig ng mabuti sa ating kwento. Kaya sigurado ako na handang-handa kayong magunahan sa pagsagot sa aking mga tanong. Unang tanong, ano ang ginawa ng magkaibigang TJ at Maan sa halamanan? Ano ang ginawa ng magkaibigang TJ at Maan sa halamanan? Kung ang sagot ninyo ay tiningnan ang mga tanim o di naman kaya ay inalagaan ang mga halaman, tunay ngang kayo ay nakinig sa ating kwento. Ano-ano ang pangangailangan ng mga halaman ayon sa magkaibigan? Ano-ano ang pangangailangan ng mga halaman ayon sa magkaibigan? Kung ang sagot mo ay kailangan nila ng tubig at araw, kailangan nilang matanggalan ng damo sa paligid at uod sa mga dahon, kailangan din mabungkal ang lupa sa paligid nila, tumpak ang iyong mga kasagutan. Paano nila ipinakita ang pangangalaga sa mga halaman? Paano nila ipinakita ang pangangalaga sa mga halaman? Alam kong kayang-kaya ninyong sagutin ang katanungan. Kung ang sagot ninyo ay ipinakita nila ng may sigasig at saya ang pangangalaga nila sa mga halaman, magaling talaga kayo, kids. Bilang batang mag-aaral, sa paanong paraan mo inaalagaan ang mga halaman? Bilang batang mag-aaral, sa paanong paraan mo inaalagaan ang mga halaman? Kung ang sagot mo ay ang mga sumusunod, ikaw ay tunay na may malasakit at pagpapahalaga sa mga halaman. Una, pagdidilig sa mga halaman araw-araw. Sa tindi ng sikat ng araw, nararapat lamang na gawin natin ang pagdidilig. Gaya nga ng sabi ni TJ at Maan sa ating kwento, gusto ng mga halaman ang tubig. Ikalawa,
Tanggalin ang mga tuyong dahon. Ito ay isang paraan upang mapanatili ang ganda ng mga halaman. Ikatlo, hindi lang tuyong dahon ang kailangang tanggalin, kundi ang insekto o uod na sumisira sa mga dahon. Ikaapat, alisin ang mga damo sa paligid ng halaman na nagiging kahati nito sa sustansyang kinakailangan niya mula sa lupa. Ikalima, tungkalin ang lupa upang mas lalo pang maging mas mainam para sa mga tanim. Sina TJ at Maan ay mga batang maaari ninyong tularan sa paraan nila ng pagpapakita ng pangangalaga at pagpapahalaga sa mga halaman. Ano-ano ba ang naibibigay sa atin ng mga halaman? Tulad ng nabanggit kanina, ang mga halaman ay nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan bilang tao, gaya ng mga sumusunod. Sa halaman tayo nakakakuha ng ating makakain, materyales para sa paggawa ng mga bahay, muebles at iba pa. Nakapagbibigay sa atin ng oxygen o sariwang hangin na napakahalaga upang tayo ay mabuhay. Nagbibigay sa atin ng silungan laban sa matinding sikat ng araw. Malaking tulong din ang nagagawa ng mga ito na tumutulong labanan ang polusyon. Nakatutulong din ang mga ito upang maiwasan ang anumang pagbaha o pagguho ng lupa sa tuwing may kalamidad na gaya ng malakas na bagyo at nagsisilbi rin itong tirahan ng mga hayop. Napagkukuhanan din natin ang mga ito ng mga herbal na gamot. Nakapagpapaganda ng kapaligiran at nakatutulong na makaramdam tayo ng katahimikan at kapayapaan. Sa dami ng pakinabang na nakukuha natin sa mga halaman, nararapat lamang na pahalagahan natin ang mga ito. Nakatutuwang makita ang mga batang may pusong tunay na mapagpahalaga sa mga halaman, na ginagawa ang lahat upang mabuhay at mas yumabong pa ang kanilang pananim. Tulad na lamang ng mga pamamaraan ng mga batang nasa larawan. Mahalagang tandaan, tunay na malaki ang ambag ng mga halaman kung bakit tayo ay nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Ang mga ito ay mahalagang bahagi ng kapaligiran. Nararapat lamang na ating pangalagaan at pahalagahan ang mga halaman. Laging tandaan na bilang isang bata at mag-aaral, may magagawa ka upang patuloy na madagdagan ang mga halaman sa ating kapaligiran. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandang asal na itong mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat o i-type ang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagpapahalaga sa mga halaman at mali naman kung hindi.
Nagdidilig ng mga tanim sa kanilang bakuran si Betty araw-araw. Nagdidilig ng mga tanim sa kanilang bakuran si Betty araw-araw. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling. Nabasa ni Lito ang nakapaskil na bawal pumitas ng bulaklak. Ngunit sa sobrang ganda ng mga ito, hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Nabasa ni Lito ang nakapaskil na bawal pumitas ng bulaklak. Ngunit sa sobrang ganda ng mga ito, hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Kung ang sagot mo ay mali, tunay ngang alam mong dapat sumunod sa mga paalala upang mapangalagaan ang mga halaman. Ikatlo, pagkatapos mag-aral ni Lucia, tinutulungan niya ang kanyang tatay Berto sa pag-aayos ng mga halamang nakapasok. Pagkatapos mag-aral ni Lucia, tinutulungan niya ang kanyang tatay Berto sa pag-aayos ng mga halamang nakapasok. Kung ang sagot mo ay tama, magaling at mahusay ka, kid. Nakikilahok si Benny sa mga kampanya patungkol sa pagiging responsableng plantitos at plantitas. Nakikilahok si Benny sa mga kampanya patungkol sa pagiging responsableng plantitos at plantitas. Ang sagot ay tama. Hinahayaan ko lamang na maubos ng mga insekto at uod ang halaman sa aming bakuran. Hinahayaan ko lamang na maubos ng mga insekto at uod ang halaman sa aming bakuran. Ang sagot ay mali. Isang paraan ng pangangalaga sa mga halaman ang pagtanggal ng mga insekto at uod sa mga dahon nito. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tanungin o tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang natutuhan ninyo sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Edlin Fernandez Villanueva, sumasa himpapawid mula sa bayan ng Paniki na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Blessed day and happy learning, young learners of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and 100 for Converge cable subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Today is June 6, 2022, and we are now on our quarter 4, first episode of our 5th week of learning. I am Marian Janice B. Tabile, but you can call me Teacher Ian. And I am here to give you this remote live broadcast all the way from the municipality of Anao, province of Tarlac. And good morning also, parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. It is now time to prepare yourselves for another episode of broadcast learning. And for today, weather instruments and weather components is our lesson. So before we go over with our lesson, make sure you are all comfortable on your seats, and in front of you is your paper, pen, and Science 4, Quarter 4, Module 4, entitled Weather. Get ready with yourselves because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to contact your science teacher, advisor, or you can ask the help of your guardian. To check your understanding on the previous lesson about tracing and describing the importance of water cycle, which was discussed by Teacher Cristel, let us try to answer our activity. So listen very well, my dearest learners, as I read the direction. Write true if the statement is correct and false if not. Write your answers in your science notebook or answer sheets. Get ready, learners, because we are already about to begin. I will give you enough time to answer each item, and we will check your answers right away. For item number 1, sun is the main source of heat that causes evaporation process. Is the statement true or false? Write your answers now. The correct answer is true. Second item. The land part of the earth is called hydrosphere. Is it true or false? Write your answers now. And the answer is false. Good job. Number 3. Condensation is the process of changing water vapor or gas into tiny droplets of liquid water in the form of clouds in the atmosphere. Write your answers now. Let's see if you got a correct answer. True it is. Great. Item number 4. Water cycle is the continuous process of changing liquid water into water vapor when heated and turns back to liquid water when cooled above and below the surface of the earth. Is it true or false? Write your answers now. The answer is true. Amazing! And finally, for our last item, evaporation is the process by which the tiny condensed water droplets falls back into the Earth's surface in the form of rain, hail, snow, and sleet. Is the statement true or false? Write your answers now. Let's find out if you will get the perfect score. The correct answer for item number 5 is false. Fantastic.
I am so proud of you, my dearest learners, for accomplishing this activity. That only shows that you understood the lesson discussed last week. For those who did not get a perfect score, that's fine because you still have for today's broadcast to show up and have another batch of learning. So for today's lesson about weather instruments and weather components, you are expected to identify different weather instruments that measure the different weather components, and you are also expected to identify the weather components recorded in a weather report. Now you'll have a deeper understanding as we go on with our lesson. So stay tuned and listen attentively. Today, we will be discussing about weather instruments and weather components. And what exactly is weather? Weather is defined as the state of the atmosphere with respect to heat or cold, wetness or dryness, calm or storm, clearness or cloudiness. Most of the time, before we go over the different activities in our life, we first identify the weather for the day so that we can prepare ourselves if the day is going to be sunny, rainy, windy, or stormy day. To predict weather in our surroundings, weather instruments can be used in measuring different weather conditions. Are you ready to learn more about weather and its components? If that is so, let us now deepen your knowledge about our lesson. Let us now take a look on the primary conditions of weather components of the atmosphere and the weather instruments used to measure a weather component. The first weather component is the wind. And wind is the movement of air parallel to Earth's surface. And for us to determine the measurement of the speed and direction of the wind, we can use these three weather instruments: wind vane, anemometer, and windsock. Wind vane is a device that tells the direction of the wind. Wind direction is the direction from which the wind is blowing. The four directions are N, which stands for north, E stands for east, W stands for west, and S stands for south. If the arrow on the weather vane is pointing north, then it means there is a north wind. In other words, the wind is blowing from north to its opposite direction, which is south. Next device is anemometer, and it measures wind speed. The cups catch the wind, turning a dial attached to the instrument. The dial shows the wind speed. The speed of the wind may be recognized as fast or slow. Sometimes it blows gently, but at the other times it blows fast. The anemometer counts the number of rotations or turns, which is used to calculate wind speed. Next is windsock, and it tells both the wind direction and wind speed. To identify the wind direction using windsock, a wind from the west will point a windsock to its opposite direction, which is east, and so on. You can also see the relative speed of the wind by observing a windsock's angle relative to its mounting pole. In low or slow winds, a windsock drops, and in high or fast winds, it flies horizontally.
we are now on our second component, which is humidity. It is defined as the amount of moisture in the air, which is measured by a hygrometer. Hygrometer uses a pair of thermometers where one bulb is open to the air and the other has a bulb covered with a wet cloth. This causes evaporation on the wet bulb and loss of heat, thus a drop in temperature reading. The relative humidity can then be derived from the temperature difference between the two thermometers. For our component number 3, the temperature. And when we say temperature, it is the degree of hotness or coldness on a definite scale of air around us. And the weather instrument to measure temperature is called thermometer. We can use an infrared thermometer or non-contact thermometer, which is a thermometer that measures temperature from a specific surface portion of the object at a safe distance. The thermometer will compare the heat emitted by the object with its surroundings. We can also use liquid in glass or traditional thermometer. This thermometer has a glass tube sealed at both ends and is partly filled with a liquid like mercury or alcohol. As the environment becomes hotter, the liquid inside the thermometer expands, causing a rise of the liquid level in the glass tube. Take note that a thermometer is used to measure air temperature. A room thermometer may bear the Fahrenheit, the Celsius scale, or both. Air temperature is typically read in degrees Celsius or this way, while the Fahrenheit scale is mainly used in the United States. Take note also that places near the equator have high temperature because they receive direct rays of the sun. The time of the day and time of the year also affect the air temperature. And we are now on our fourth weather component, which is pressure. And it is the weight of force that is produced when something presses or pushes against something else. A barometer is a scientific instrument that is used to measure air pressure in a certain environment. The level of liquid inside it will indicate subtle pressure changes caused by weather elements. And we are now done with our first episode of learning. Always remember the first 4 weather components and the instrument used to measure each component. First component is the wind, which is the movement of air parallel to Earth's surface, and it is measured by using a wind vane, which tells the direction of the wind, neither north wind nor south nor east wind, and so on. An anemometer, which measures the speed, whether it is fast or slow. And finally, wind can also be measured by using windsock, which tells both the wind direction and wind speed. The second weather component discussed was humidity, which tells the amount of moisture in the air, which is measured by a hygrometer. Hygrometer uses a pair of thermometers where one bulb is open to the air and the other bulb has covered in a wet cloth. Temperature is our number 3 weather component.
and it tells the degree of hotness or coldness on a definite scale of air surrounding on us. We can use thermometer to measure the temperature of the weather, and it is either an infrared thermometer or non-contact thermometer, which is a thermometer that measures temperature from a specific surface portion of the object at a safe distance. And we can also use liquid in glass or traditional thermometer, a thermometer that has a glass tube sealed at both ends, and it is partly filled with a liquid like mercury or alcohol. The fourth weather component for this episode was pressure, and it is the weight of force that is produced when something presses or pushes against something else. A barometer is a scientific instrument that is used to measure air pressure in a certain environment. Alright, so are you still with me? Good to know that, because it is time to practice what have you learned for today's episode. You will be given 5 seconds in every item to answer correctly, and we will be checking your answers right away. For our Facebook viewers, you may participate by typing your answers at the comment section. So are you guys ready? Good! From your science module entitled Weather, we will answer activity number 1 entitled Let's Identify Them on page 13. The direction is identify what is being asked in the statement below. Then answer the riddle by identifying the pictures shown. Write the name of the given picture as your answer in your science notebook. I am going to repeat the riddle twice, so listen very well. Let us now begin. Options are windsock, wind vane, barometer, thermometer, and anemometer. Our first riddle goes this way. I can tell the direction of the wind if it is going to east or west, north or south. What am I? I repeat. I can tell the direction of the wind if it is going to east or west, north or south. What am I? Am I a windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Write your answers now. And the correct answer is wind vane. Excellent! Riddle number 2. I stand in pole. Can tell both the speed and direction of the wind. What am I? Again, I stand in pole. Can tell both the speed and direction of the wind. What am I? Am I a windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Your timer starts now. And the correct answer is windsock. Wow, great job, kids! Number 3. If you feel warm or feel cold, tell me, and I will give you the accurate readings of the temperature. Who am I? Again, if you feel warm or feel cold, tell me, and I will give you the accurate readings of the temperature. Who am I? Am I windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? You may write your answers now. And the correct answer is thermometer. You are correct. Item number 4. During storm, I can move fast, but during fair weather, I can softly move. What am I? I repeat.
During storm, I can move fast, but during fair weather, I can softly move. What am I? Windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Write your answers now. And the correct answer is anemometer. Fantastic! Finally, our riddle number 5. When the rain pours, I can measure the amount of it in a specific period of time. What am I? I repeat. When the rain pours, I can measure the amount of a specific period of time. What am I? Am I a windsock, wind vane, barometer, thermometer, or anemometer? Your timer starts now. Let's see if you will get a perfect score. And the correct answer is barometer. Amazing! There you have it, learners. Did you got a perfect 5? You are all super awesome. If your score is 4 and below, you are super awesome also because you still have for today's activity, next activity, which I believe you can all answer correctly. And I'm very positive that you can do this one easily. The direction is read the measurement of each of the thermometers illustrated on the next slide. Write the temperature in degrees Celsius under each thermometer. Use your science notebook as your answer sheet. You will be given enough time to answer all these items correctly. Here are the thermometers with different temperatures. Don't forget to write your answers in degrees Celsius. You may start answering now. Let us check your answers. Item number 1 shows 14 degrees Celsius is the correct answer. Great! Number 2 shows 40 degrees Celsius. Correct! For item number 3, 31 degrees Celsius. It is. Amazing! And for our 4th item, it shows 28 degrees Celsius. Great! And finally, for our last item, it shows 26 degrees Celsius. Superb! Did you get the perfect score again? There you go. I can see all your comments via Facebook Live. You are all super awesome, great, and the coolest learners. I'm pretty sure that you can easily finish your offline activity because you are already a superstar of our first episode of our lesson. On your Module 4, Quarter 4, Science 4, answer page 16, what I can do. In your science notebook, briefly explain your answer based on your understanding regarding this situation. And here are the questions. Alright, so there you have it, my dearest learners. We are done with our first episode of our lesson, weather instruments and weather components. So before I go, let me leave a saying that I've been looking forward. Let us read together. Whatever you do, do it with a grateful heart. Then excellence will take over. So this has been your teacher Ian
Marian Jeannie Stabile Evangelista, your Aral TarlakHenyo science teacher broadcaster here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Airing live here at the ilang-ilang capital of the Philippines, Aral Tarlac. Keep safe everyone and may the good Lord bless and keep you all. Until next time, Kabahagi mo Radyo Pilipinas. Professor On Air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia, sa gabay at tanong. Sagot ka rin niya. Professor On Air. And online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor On Air. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions,
Catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! A beautiful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live telecast here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, and you can watch on Converge Channel 100. I am Teacher Malu L. Gandula, your anchor teacher in Mathematics Grade 4 and remote live broadcasting here in Pao, San Jose, Tarlac via Google Meet. Hello there, my dearest batang matatalas. Here we go again. How's your day? Well, I hope you are all doing great and always safe. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I'm sure that you are all excited and ready on our lesson this morning together with your pen, your learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Then lend me your ears and your attention so that mathihirap will become matdali. So what are you waiting for? Kinig! Kinig na! After going through with this lesson, you are expected to collect data on two variables using any source. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Junjun C. Sales. With him, you learned about very good. It's about solving non-routine problems involving the volume of rectangular prism. And what is non-routine problem? Yes, non-routine problem is any complex problem that requires some degree of creativity or originality to solve. Non-routine problems typically do not have an immediate apparent strategy for solving them. Let me check if you still remember about it by doing this problem. Let me check if you still remember about it. I will read it for you. Then answer the questions that follow. A container has a measurement of 7 meters by 9 meters by 3 meters. It contains 139 cubic of water. How many cubic meters more of water is needed to fill up the container? Write your answer on the sheet of paper or you may type your answer on the comment section of our FB page. 10 seconds to do it. Timer starts now. Alright, time's up. Let's check. So, what is the answer? Brilliant! It's 50 cubic meters is needed to fill up the container. And how did we obtain it? Yes, we obtained it by getting the volume of the container first using the formula V is equal to length times width times height. That is, V is equal to 7 meters times 9 meters times 3 meters. So, 7 times 9 times 3 is equal to 189. So, the volume of the container is 189 cubic meters. Then, after knowing the volume of the container, we will now subtract the water inside the container, which is
139 cubic meters from the volume of the container, which is 189 cubic meters. So, 189 cubic meters minus 139 cubic meters, the answer is 50 cubic meters. Therefore, 50 cubic meters is needed to fill up the container. Did you get the correct answer? Good to hear. I am very happy that you still remember our previous lesson. Well, now, look at Teacher Anne's pupils during their online class. They are using different gadgets in studying. What gadgets do they have? Yes, they have cell phone, laptop, and desktop. Maybe some of you have it too, but some can't afford to buy one. At this time of pandemic, these gadgets played an important role in your education. It helps us to meet one another through different online platforms to teach and reach you, just like what we are doing now. But sometimes after the class, some of you are spending so much time in your gadget. Too much exposure in playing with your gadget. Just a simple reminder, class, that spending so much time in using gadgets may affect your health, most especially with your eyes. So, we must be careful in using it. Now, Teacher Anne needs to know the most gadget used by her 20 pupils for her report. She will ask her pupils what gadget they were using during the online class through survey. Gathering this kind of information is what we call collection of data. And this will be the new discovery that we are going to explore this morning about collecting data on two variables using any source. But before that, let us define first the meaning of data. Data is the collection of numbers gathered to give some information. And data collection means to gather information. And the data gathered is what we call collected data. In collecting data or information, we must use survey or ask different people using the same question and record their answer. Use two choices for them to choose. When doing a survey to collect information or data, remember the 4 rules to follow. Number 1, question is clear and simple. Number 2, ask each person only once. 3, use tally marks to record answer. And last, give 2 answer choices. Now, let us help Teacher Anne in finding out what is the most used gadget in her class. From her 20 pupils, she gathered this data. Let us organize them to know what gadget is most used using a tally chart. So a tally chart shows data arranged in a tabular form using tally marks. Now, how many pupils use cell phone? Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So there are 13 pupils use cell phone. How about those who use computer? Since laptop and desktop are both computers, let us now count them as 1. Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 pupils use computer. Based on the tally chart, most used gadget on Teacher Anne's online class is very good, it's cell phone. The data gathered done by Teacher Anne is what we call a collection of data. And how did she get information?
Precisely by conducting a survey, by asking same set of questions to her pupils and by recording their answer. Let us explore this example number 1. Consider the raw data given. Create a tally chart to find the most common mode of transformation of grade 4. Let's now create a tally chart. Everybody, let us count for those who ride a tricycle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, there are 12 grade pupils use tricycle as mode of transformation. Alright, next, let us count for those who ride with motorcycle. Ready? Begin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, there are 8 grade 4 pupils use motorcycle as their mode of transportation. From the tally chart, 12 use tricycle and 8 use motorcycle. So, the most common mode of transportation of grade 4 is correct, it's tricycle. I am hoping that you followed our lesson. So, again, in collecting data or information, we have to use survey or ask different people using the same question and record their answer. Use 2 choices for them to choose. Now, let's move on to example number 2. Mrs. Alano asked her pupils Pia, June, Anna, Shane, Ralph, Kurt, Janice, Andrea, Lucky, and Ivan on what they do, like blue or green. Pia chose green. June, blue. Anna said blue. Shane, green. Blue was the choice of Ralph, and Kurt chose green. Janice, Andrea, Lucky, and Ivan have the same choice, which is blue. From the raw data, also known as primary data, is data collected from a source. Now, let us organize them to know which color is most liked using tally chart. Pia chose green. Blue for June. Anna, blue. Shane, green. Blue was the choice of Ralph, and for Kurt, green. And Janice, Andrea, Lucky, and Ivan chose blue. So, there are 3 pupils chose color green and 7 pupils chose color blue. Based on the tally chart, the most liked color is correct, it's blue. Now, let us proceed to example number 3. From the table flash on your screen, collect the data about the favorite foods of 15 pupils. Make a tally chart, then answer the questions followed. Let us now record our answers or results using tally chart. Let us count for those who loves spaghetti. 1, 2, 3, 4. So, there are 4 pupils loves spaghetti. And for fried chicken, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, there are 7 pupils who likes fried chicken. How about the last one for ice cream? Everybody count. 1, 2, 3, 4, 5. So, there are 5 pupils who chose ice cream as their favorite.
Now, let us answer the questions being flashed a while back. Number 1. How many pupils love spaghetti? Very good. There are 4 pupils loves spaghetti. For number 2, how many pupils like chicken and ice cream? Great answer. It's 12. 12 is obtained by adding 7 from fried chicken and 4 ice cream. And last, for number 3, what is the most favorite food of the 16 pupils? You were right. The most favorite food is fried chicken. For now, get a sheet of paper and challenge yourselves with this data collected. Or you may type your answer on the comment section of our FB page. What you are going to do is to fill in the tally chart using the data gathered. I will read it for you. Mother brought home a basket filled with mango and banana and asked her 5 children, 2 nieces, and 3 nephews to pick the fruit they like. 3 of her children picked banana. 2 children picked mango. Her 3 nephews picked the same fruit, which is mango. And 1 of her nieces picked mango and the other one picked banana. 10 seconds to answer. Timer starts now. Alright, time's up. So let's check your answer. Based on the data, how many children picked banana? Wonderful! There are 4 children picked banana. It is obtained from her 3 children and the other one is from her niece. How about those who picked mango? Yes, absolutely. There are 6 children picked mango. And how is that concluded? Awesome! It is based from her other children, her 3 nephews, and other one from one of her nieces. Did you get it? Well, that's good. In dealing mathematics or answering this kind of activity, you must be mat-ingat and must have an exact and correct answer. And that is Batang Pilipino. Mat-ingat, matyaga, and matalino. I am glad that you understand our lesson very well. And I'm sure that you are all gaining bundle of joy or bundle of learning this morning. If you have any questions, feel free to write it on the comment section of the FB live streaming of RTV Tarlac Channel 26. Well, I think you are much excited as we move on to your next task. But before we proceed, let us remember that a data is the collection of numbers gathered to give some information. And the data gathered is a collection of data. In collecting data or information, we must use survey or ask different people using the same question and record their answer using tally chart. Is that clear? Now, you may now get your pen and your learning activity sheet and answer. The raw data shows favorite pets. Create a tally chart and answer the question based on the collected data. For question number 1, how many children do not prefer dog? For number 2, what is the most favorite pet? Number 3, what pet is least favorite? Number 4, how many children prefer cat? And number 5, how many pets are there in all? So, I'm giving you 15 seconds to do it.
You may now begin. Alright, let's check your work. Okay, before moving on to the questions, let us fill in the tally chart first. Alright, count the number of children who prefer cat as their favorite pet. Let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, there are 6 children prefer cat. How about for dog? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So there are 9 children chose dog as their favorite pet. We can now proceed and answer the questions. For number 1, how many children do not prefer dog? Brilliant! There are 6 children do not prefer dog. For number 2, what is the most favorite pet? Correct! The most favorite pet is dog. Next, number 3, what pet is the least favorite? Excellent! Cat is the least favorite. And for number 4, how many children prefer cat? Great answer! It's 6. And for the last number, how many pets are there in all? If your answer is 15, then you are right. How is that concluded? Yes, just add the total number of children who prefer dog and cat, and that is 9 plus 6 is equal to 15. I hope you were able to get all the answers correctly. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job. Let us give yourselves a bravo clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bravo! I am very happy that we end our lesson fruitfully and meaningfully. This is your mathematics anchor teacher, Teacher Malulimbanya Gandula, saying that with data collection, the sooner the better is always the best answer. So in every situation, collect all the possible solutions, but always choose the best answer. And don't forget to ask the presence of our Lord Jesus, especially this time of pandemic. Until next time, my dear, keep safe everyone and God bless. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2.
Technical Vocational Livelihood Track. 3. Arts and Design Track. At 4. Sports Track. Ang Senior High School Sports Track. Para naman sa mga may hilig o talento sa sports at nais maghanap buhay sa larangan ng sports, ang Senior High School Sports Track. Ang mga nakatapos nito ay maaaring maging amateur o profesional na atleta, coach, sports official o kahit magnenegosyo. Maaari rin silang kumuha ng mas mataas na kasanayan o middle-level skills o kaya'y magpatuloy sa kolehiyo. Walang mga strand sa ilalim ng sports track. Nakatuon ang track sa kasanayang pang-sports at sa pangangasiwa nito. Narito ang mga specialized subjects sa sports track. Safety and First Aid. Nilalayo nito na malinang sa mga mag-aaral ang kasanayan sa buhay at kakayahang pangkaligtasan, pag-iwas sa pinsala at pamamahala sa iba't ibang laro at exercise settings. Saklaw rin nito ang wastong kalusugan at ligtas na pagtugon sa oras ng biglaang pangangailangan. Ang pagtatapos o pagkumpleto sa kurso ay maaaring maging daan sa ikapagtatamo ng sertipikasyon o pagkilala mula sa Philippine Red Cross. Human Movement. Pinag-aaralan dito ang pinagmumulan, control at pagsasanay ng mga motor skills o paggalaw ng mga bahagi ng katawan ayon sa iba't ibang antas. Fundamentals of Coaching. Nakasentro ito sa mga pangunahing kaalaman tungkol sa pagiging coach sa sports. Sports Officiating and Activity Management. Tinatalakay rito ang mga konsepto at alituntunin ng mga sports o palaro, pati na rin ang pamamahala ng iba't ibang aktibidad na kaugnay ng sports at fitness. Ang mga kasanayang ito ay maaaring magawaran ng katibayan mula sa National Sports Associations at iba pang organisasyon. Fitness, Sports and Recreation Leadership. Dito ay binibigyan ang mga mag-aaral ng kasanayan sa pamamahala ng ligtas at epektibong programa sa sports, ehersisyo at libangan. Sa psychosocial aspects of sports and exercise ay nagkakaroon ng pag-unawa sa individual at panlipunang mga salik na nakakaapekto sa pakikilahok, pagganap, pagsunod at kagalingang psikolohikal sa laro at ehersisyo. Fitness Testing and Basic Exercise Program. Itinuturo naman dito ang mga paraan ng pagsukat at pagsusuri para makabuo ng programang angkop sa pisikal na kahandaan ng isang individual. Ang practicum sa paaralan at work immersion sa labas ng paaralan ay magbibigay ng mga karanasang hahasa sa mga natutunan sa track na ito. Ang mga pagsusulit o assessment sa sports track ay karaniwang performance-based o batay sa aktwal na pagpapakita ng kayang gawin na mag-aaral. Narito ang ilang mga trabahong nakalinya sa sports track. 1. Referee, umpire o judge. 2. Table officials, tulad ng scorer o timer. 3. Trainer. 4. Coach. 5. Team manager. 6. Athletic scout. 7. Sports broadcaster or writer. 8. Sports analyst. 9. Fitness instructor. 10. Recreational leader. 11. Sports organizer o manager. Bilang requirement sa senior high school, kailangang dumaan ng mga mag-aaral anuman ang kanilang track sa isa sa mga sumusunod: work immersion, apprenticeship, culminating activity, o capstone project. Nakasaad sa DEPED Order No. 39 Series of 2018, clarification and additional information to DEPED Order No. 30 Series of 2017 na ang work immersion ay isang required subject sa TVL track, habang optional naman ito sa academic, arts and design at sports tracks. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26.
Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Naming mag-aaral sa ikaapat na baitang at magandang araw din sa inyo mga mahal naming mga magulang at tagapangalaga. Sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At mapapanood din ito sa Facebook Live ng RTV Channel 26 at sa Converge Cable Channel 100. Ikinagagalak ko na kayo ay makasama ngayong araw. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Edna Y. Figueroa ng Pag-asa Elementary School, Bamban West District, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa Filipino ng ikaapat na baitang. Handa na ba kayo mga bata? Bago natin simulan ang ating talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na napapanood at naririnig ang ating broadcast. Pakihanda ang inyong mga learning activity sheets, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng inyong mga magulang o tagapangalaga para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong mga katanungan at nais bigyan ng linaw, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen sa ating Facebook live stream. Handa na ba kayong makinig at matuto mga bata? Ayos! Ako'y natutuwa at kayo'y handang-handa na. At dahil dyan, atin ang simulan ang ating bagong aralin. Halina at ating tuklasin. Ang ating tatalakayin sa umagang ito ay ang tungkol sa pagbibigay ng ibang pagwawakas ayon sa sariling saloobin o paniniwala. Pagkatapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahang na ipakikita ang pag-unawa sa pinanood sa pamamagitan ng pagbibigay ng ibang pagwawakas ayon sa sariling saloobin o paniniwala. Sa nakaraan nating pag-aaral, tinalakay natin ang kahulugan ng pangatnig at ang ilan sa mga halimbawa nito at ano nga ba ang kahulugan ng pangatnig? Magaling! Ang pangatnig ang tawag sa mga kataga o salitang ginagamit sa pag-uugnay ng dalawang salita, parirala, sugnay o pangungusap. Ito ay karaniwang ginagamit upang gawing malinaw o mayaman ang diwa ng pangungusap. Magbigay nga ng ilang halimbawa sa mga pangatnig. Tama! Ang ilan sa mga halimbawa ng pangatnig ay ngunit, subalit, sapagkat, saka, samantala, kahit, raw, daw, palibhasa, dahil sa, sapagkat, kasi, raw at daw. Piliin nga natin ang mga pangatnig sa mga sumusunod na pangungusap. Unang bilang, marami na akong natutunan, ngunit tila kulang pa ito. Nasaan ang pangatnig na ginamit? Ang ginamit na pangatnig ay ngunit. Magaling mga bata. Pangalawang bilang, si Nena ay matalino, saka mapagbigay pa. Ano ang pangatnig na ginamit? Ang ginamit na pangatnig ay saka. Mahusay mga bata. Pangatlong bilang, nakakuha si Ben ng mataas na marka dahil sa kanyang pagsisikap. Ano ang pangatnig na ginamit? Magaling! Ang ginamit na pangatnig ay dahil sa. Lubos akong nagagalak dahil naunawaan ninyo ang nakaraan nating pag-aaral. Mga bata, nakapanood na ba kayo ng mga palabas sa telebisyon na ang kwento ay tungkol sa dalawang batang magkaibigan?
Naging maganda ba ang wakas nito? Sa pagsisimula natin sa araling ito, nais ko muna kayong subukin. Makinig na mabuti sa teksto na ating babasahin na tungkol sa dalawang magkaibigan na sina Yoyong at Boyong. Narito ang teksto. Habang pauwi galing sa paaralan ang magkaibigang Yoyong at Boyong, ay nadaanan nila ang puno ng bayabas na hitik sa bunga. Nag-uunahan sila sa pag-akyat sa puno upang mamitas ng bunga nito. Bzzz, bzzz, bzzz. Narinig nilang ingay sa itaas. Aray! Sigaw ni Yoyong. Aray! Sigaw ni Boyong. Nakita nila ang nagliliparan at nangangagat sa kanila, kaya't dali-dali silang bumaba ng puno. Sana ay nagustuhan ninyo at naunawaan ang teksto. At ngayon, sasagutin natin ang mga tanong kaugnay sa napakinggang talata. Isulat sa papel o i-type nyo lamang sa ating Facebook live chat box ang letra ng tamang sagot. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang tanong, sino ang dalawang magkaibigan sa ating kwento? Sa letrang A, Bong at Ben, B, Yoyong at Boyong, C, Lito, D, Bubuyog. Sino ang dalawang magkaibigan sa ating kwento? Ang wastong sagot ay letrang B, sina Yoyong at Boyong. Magaling mga bata. Ikalawang tanong, ano ang ginawa ng dalawang magkaibigan pagkagaling sa paaralan? Sa letrang A, nag-aral ng mabuti. Sa letrang B, umakyat sa puno. C, sila ay naligo. D, naghabulan sila. Ano ang ginawa ng dalawang magkaibigan pagkagaling sa paaralan? Tama! Ang wastong sagot ay letrang B. Umakyat sila sa puno ng bayabas. Napakahusay niyo mga bata. Ikatlong tanong, batay sa inyong naranasan, ano ang kumagat kina Yoyong at Boyong? Sa letrang A, paru-paro, B, bubuyog, C, alupihan, D, langgam. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, bubuyog. Ikaapat na tanong, bakit kaya nagmamadali sa pagbaba sa puno sina Yoyong at Boyong? Sa letrang A, marami na silang napitas na bayabas. Sa letrang B, dahil sa mga kumakagat sa kanila. C, kailangan na nilang makauwi ng bahay. At letrang D, aakyat sila uli sa isa pang puno ng bayabas. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, dahil sa mga kumakagat sa kanila, kayo ay tama. Ikalimang bilang, ano kaya ang gagawin ng mga magulang ng magkaibigang Yoyong at Boyong sa kanila? Sa letrang A, pagagalitan sila. B, matutuwa sa kanila. C, papaluin sila. D, pakakainin sila. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A, pagagalitan sila. Nakuha ba ninyo ang mga tamang kasagutan? Kung oo, napakahusay. Binabati ko kayo. Ngayon ay tiyak na handang-handa na kayo sa ating bagong aralin tungkol sa pagbibigay ng ibang pagwawakas ayon sa sariling saloobin o paniniwala. Panoorin natin at unawain ang usapan ng magkaibigang Lindon at Roxanne. Yehey! May kuryente na! Sa wakas, mapapatingin mo na sa radyo ang module para sa remote. Subalit, ano na kaya meron? Oo nga. Hindi pa raw tayo maaaring mag-face-to-face at papasok sa school. Kakamiss na rin talaga. Oo nga. Sabi ni nanay, dahil bumalik na ang kuryente pagkatapos ng 3 bagyong Hinta, Rolly at Ulysses, tuloy na ulit ang online classes natin. Maaari din daw tayo makinig ng aksyon sa radyo at TV. Kung gayon,
Kailangan talagang may kuryente sa bahay para makapakinig ng radyo at makapanood sa TV, maliban sa cellphone. Pero kung wala nito, mas mainam pa rin ang ibibigay ng mga module ni Ma'am Edna. Basta alam lang kung kailan uulit at ibabalik ng ating mga magulang ang natapos nating module. Tama! Kailangan sumunod sa nais ng gobyerno bilang pag-iingat sa kalusugan natin. Oo nga, ito ay dahil sa COVID-19. Kailangan talaga natin ng pag-iingat. Kailangan natin manatili sa ating bahay upang sakit ay maiwasan. Ngayon mga bata, handa na ba kayo sa mga katanungan? Sagutin na natin. Tungkol saan ang dialogong iyong narinig? Kung ang sagot nyo ay ang usapan ni Lindon at Roxanne ay tungkol sa pag-aaral sa kabila ng pandemya, kayo ay tama. Sunod na tanong, paano nakapagpatuloy ang mga mag-aaral sa panahon ng pandemya? Kung ang sagot nyo ay nakapagpatuloy sa pag-aaral ang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pakikinig sa radyo, panonood sa TV, at pagsagot sa module, tama na naman ang inyong sagot. Sunod na tanong, kailangan bang magpatuloy sa pag-aaral sa kabila ng anumang hadlang? Bakit? Kung ang sagot nyo ay opo, kailangan magpatuloy sa pag-aaral sa kabila ng pandemya upang patuloy na may matutunan ang mga bata kahit nasa loob lamang ng bahay, napakahusay! Ngayon, ibigay ang sariling wakas ng kwento ayon sa iyong saloobin o paniniwala. Tandaan ang tamang pagsulat ng mga pangungusap tulad ng tamang gamit ng malaking titik at bantas. Mga bata, maaaring iba-iba ang inyong sagot. Depende na sa inyo kung paano ninyo bibigyan ng wakas ang kwento na ngayon o na naayon pa rin sa takbo ng istorya. Ang pagbibigay ng wakas sa napanood. Kasing halaga sa pagsisimula ang pagwawakas ng kwento. May mga akdang walang wakas, isang estilo ng may akda upang iwan sa mambabasa ang pagbibigay ng wakas ng kwento. Nilalayon nitong hamunin ang malilikot na imahinasyon at pagiging malikhain ng bumabasa o nanonood na tapusin ang kwento ayon sa kanyang panlasa. Nakakaramdam ng kasiyahan kung masaya, ang wakas at kalungkutan kung nagwawakas sa kabiguan. Tandaan sa pagbibigay ng wakas bilang pag-unawa sa pinanood, kung maingat mong susundan ang mga pangyayari, maaari kang makapagbigay ng isang palagay na maaaring kalabasan o wakas sa iyong pinanood bilang pag-unawa. Batay sa naganap na, maaari mong mahulaan ang kalalabasan o wakas ng pangyayari ayon sa sariling saloobin o paniniwala. Handa na ba kayo para sa ikatlong gawain? Magkwentuhan pa tayo. Makinig pa ng mabuti sa kwentong walang wakas. Narito ang panuto. Ibigay ang wakas ayon sa iyong saloobin o paniniwala tungkol sa iyong napanood. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Ang pamagat ng kwento ay Para sa Kinabukasan na sinulat ni Bernardita B. Mizon. Si Teo ay isang batang masayahin at palakaibigan. Noong nakaraang Pasko ay pinuntahan siya ng kanyang mga ninang sa kanilang bahay at binigyan siya ng kaunting halaga bilang regalo sa kanya at hinulog niya ito sa kanyang alkansya. Lagi niya itong ginagawa kapag may nagbibigay sa kanya, malaki man o konti ang halaga. Unang bilang, sino ang pangunahing tauhan ng ating kwento? Sa letrang A, Jose, B, Theo, C, Ben, D, Tim.
Tama! Ang tamang sagot ay letrang B, si Teo. Ikalawang bilang. Ayon sa iyong napanood sa larawan, ano ang iyong saloobin o paniniwala tungkol dito? Taglay niya ang katangian ng isang batang blank. A. Matapat. B. Matipid. C. Matulungin. D. Mapagmahal. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Matipid. Ikatlong bilang. Bakit kaya siya nag-iipon? Para siya ay blank. A. Wala lang. B. Magyayabang. C. Mapansin. D. May madudukot. Magaling! Ang tamang sagot ay D. May madudukot. Ikaapat at ikalimang bilang. Kung makakapanood ka ng ganitong palabas sa telebisyon, paano kaya magwawakas ang pangyayari? Ano ang iyong saloobin tungkol dito? Tama! Si Teo ay maaaring makapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil sa kanyang magandang katangian na pagiging matipid at masinop. Laging tatandaan, sa pagbibigay ng wakas ng isang kwentong binasa o napanood, mahalagang maunawaan ang lahat ng mga detalye sa kwento. Naunawaan niyo ba ang ating aralin ngayong araw? Magaling! Ako'y lubos na nagagalak at inyong naintindihan ang ating aralin. Ngayon naman, magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit upang malaman natin kung talagang lubos ninyong naintindihan ang ating aralin. Ihanda ang sagutang papel at panulat. Sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa comment box na makikita sa inyong screen. Basahin ko ng 2 beses ang bawat tanong, makinig kayong mabuti. Ito ang ating panuto. Piliin sa loob ng kahon ang angkop na wakas ng bawat maikling kwento. Isulat ang titik ng tamang sagot. Ulitin ko, titik lamang ang isusulat sa sagutang papel para sa angkop na wakas ng bawat kwento. Narito ang pagpipilian. Sa letrang A, lalo pa siyang huhusay sa pag-awit. Sa letrang B, tinigilan na niya ang pag-inom ng malamig at bumalik ang kanyang boses. Sa letrang C, natuwa sa kanya ang ama dahil sa angking galing niya sa paghahalaman. Sa letrang D, nakikilala siya at naituro niya ang kanyang mga natutunan. Sa letrang E, lalo pa siyang makikilala sa kanyang masarap na luto. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang bawat bilang. Simulan na natin. Unang bilang, pinakamasarap ang longganisa at tosinong ginagawa ni Aling Betty. Ngayon na may panay ang eksperimento niya sa iba pang produktong karne. Ulitin ko, pinakamasarap ang longganisa at tosinong ginagawa ni Aling Betty. Ngayon na may panay ang eksperimento niya sa iba pang produktong karne. Ikalawa, maganda at malamyos ang tinig ni Beth. Tuwing umaga, nagsasanay siya ng tamang tiyempo at kumpas. Ulitin ko, maganda at malamyos ang tinig ni Beth. Tuwing umaga, nagsasanay siya ng tamang tiyempo at kumpas. Ikatlo, mang-aawit sa isang malaking hotel si Arman. Malimit na mamalat siya dahil inom siya ng malamig na tubig. Ulitin ko, mang-aawit sa isang malaking hotel si Arman. Malimit na mamalat siya dahil inom siya ng malamig na tubig. Ikaapat, kay husay ni Ellen sa computer. Ibinuhos niya ang kanyang atensyon sa pag-aaral ng makabagong kaalaman sa computer. Ulitin ko, kay husay ni Ellen sa computer, ibinuhos niya ang kanyang atensyon sa pag-aaral
ng makabagong kaalaman sa computer. Ikalima at huling bilang, gumaganda at tumataba ang mga halamang naaalagaan ni Benny. Pumasok siyang hardinero sa isang mayamang pamilya. Ulitin ko, gumaganda at tumataba ang mga halamang naaalagaan ni Benny. Pumasok siyang hardinero sa isang mayamang pamilya. Mga bata, ngayon ay ating tingnan kung tama ang inyong mga kasagutan. Hawakan na ninyo ang inyong mga sagutang papel. Narito ang mga tamang sagot. Ang tamang sagot sa unang bilang ay titik E, kaya lalo pa siyang makikilala sa kanyang masarap na luto. Sa ikalawang bilang naman, ang tamang sagot ay titik A, lalo pa siyang huhusay sa pag-awit. Sa ikatlong bilang naman, ang tamang sagot ay titik B. Kaya tinigilan na niya ang pag-inom ng malamig at bumalik ang kanyang boses. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay titik D. Nakikilala siya at naituro niya ang kanyang mga natutunan. At sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay titik C. Natuwa sa kanya ang ama dahil sa angking galing niya sa paghahalaman. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Sino sa inyong mga bata ang nakakuha ng score na 5? Magaling! Sino naman sa inyo ang nakakuha ng score na 4? Mahusay! Sino naman sa inyo ang nakakuha ng score na 3 pababa? Huwag kayong malulungkot. Makinig ng mabuti at paghusayan pa ang mga gawain sa susunod upang makakuha ng mataas na puntos. Napakahusay niyo mga bata! Para sa inyong karagdagang gawain, panoorin ninyo ang inyong nanay kung anong proseso o mga hakbangin ang kanyang ginagawa sa paglalaba. Isulat ang mga hakbang sa paglalaba at ang iyong saloobin o paniniwala hinggil sa prosesong kanyang ginawa. Ulitin ko, panoorin ang inyong nanay kung anong proseso o mga hakbangin ang kanyang ginawa sa paglalaba. Isulat ang mga hakbang sa paglalaba at ang iyong saloobin o paniniwala hinggil sa prosesong kanyang ginawa. Mayroon pa ba kayong ibang mga katanungan? Kung wala na kayong katanungan, binabati ko kayong lahat mga bata dahil sa pinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. At sa mga magulang po na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, marami pong salamat. Isa na namang aralin ang natapos sa umagang ito sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Naway maisapuso't maisabuhay ninyo ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan sa araw na ito. Sa gitna ng dinaranas nating pandemya, dulot ng COVID-19, patuloy na tumutok sa mga episodes araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. Sa ngalan po ng Project Shine, Aral TarlakHenyo sa Radyo Pilipino sa DCPC 828, hatid ng DEPED Tarlac Province, ito ang inyong teacher broadcaster Ginang Edna Y. Figueroa na nag-iiwan ng mga katagang, huwag magsawang linangin ang mga kaisipan. Sa Filipino natin matututunan. Hanggang sa ating muling pag-aaral, mga bata, paalam na po.